Ito nga palang bahagi ng Section 1 ay may kahabaan na 5.15 kilometers magmulang Espanya Boulevard hanggang Caloocan. Muli, isang mapagpalang araw sa lahat. Nandito tayo ngayon sa Espanya Boulevard at muli nating papasyalan ng NLEX Connector Road. Ito yung bahagi ng Section 1. Nung unang update natin dito ay nanggaling tayo sa parte ng Quezon City at kumanan tayo dito sa Antipolo Street. So ngayon naman ay nanggaling tayo ng parte ng Quiapo at kakaliwa tayo dito sa Antipolo Street. Ito yung papuntang NLEX Connector Road. At kakaliwa tayo dito sa Antipolo Street. Paakyat po tayo ng NLEX Connector. Ayun, so may mga hinuhukay dito sa gawing kaliwa natin, no? So ito na po yung paakyat ng NLEX Connector papuntang Caloocan. At ayun nga po sa napanood natin sa TV na magkakaroon na po ng baya dito po sa Toll Plaza nitong Section 1. So samantalay na natin dito habang libre pa ang dumaan nga dito sa NLEX Connector. Bahagi ng Section 1 ay may kahabaan na 5.15 kilometers magmulang Espanya Boulevard hanggang Caloocan. At yung bahagi naman ng Section 2, ayan yung manggaling ng Espanya Boulevard hanggang Santa Mesa, ay may haba naman siyang 2.55 kilometers. At ito nga pala nga NLEX Connector Road ay pinunduhan ng tumataginting 23.2 billion pesos. Ayan. So ito po yung update natin dito sa NLEX Connector Road. Ito yung Section 1.
pagka dineroso po ito yung papuntang R10 or papuntang Pier. So kakanan na po tayo dito sa C3. Ito po yung papuntang Caloocan. So ang gagawin natin ngayon ay iikutan lang natin itong NLEX Connector Road. So hindi na po tayo dumiretso dun sa bandang kaliwa po natin. Ayan po yung papuntang R10 or papuntang Pier. So dito po tayo dumaan sa bandang kanan at mag-U-turn po tayo sa pagbaba ng NLEX Connector Road. Babalik agad tayo ng Espanya Boulevard. Yan, so mag-U-turn lang tayo dito. Ayan, sa gawing kanan natin, ginagawa na po yung kalsada dyan papuntang Hermosa. Paakyat na ulit tayo ng NLEX Connector Road. Ito yung papuntang Espanya. Marami na po talagang dumadaan dito sa NLEX Connector Road. Okay, so malapit na tayo sa Toll Plaza.
ilalim nito, ito yung Dimasalang Bridge or Dimasalang Flyover. Okay, so ito yung toll plaza ng NLEX Connector Road. Ayan, so patabi tayo ngayon ng P. Margan. Ito naman yung Florentine Street, so bawal tayo kumaliwa dito. One way kasi itong Florentine Street. Yes, marami pong mga nagmamando ng trapiko dito sa NLEX Connector Road.